Parinin at magsanay sa paglutas ng mga suliranin sa Sipnayan o mat Dini sa Malalaan YouTube Channel. Sa pagsasanay na iri ay pinapa-express at pinapasimplify ang mga ibibigay na expression bilang mga trigonometric function ng A sa pamamagitan ng paggamit ng mga sum at difference identities. Okay? So yung gagawin para sa pagsasanay na iri ay ganiri. Merong mga expression na ibibigay tapos, kailangan yung makuha nating final answer ay pwedeng sine ng A, cotangent ng A, o negative cosecant ng A, negative secant ng A. Kailangan yung ating uh, sagot ay trigonometric function ng A ang okay? Pwedeng positive yung sagot, pwedeng negative yung sagot, okay? At ang gagamitin natin para makuha yung mga gayong sagot ay yung mga sum at difference identities na ating alam, okay? Kung kayo ay handa, ay Eri na at magpapatuloy na ako. Okay? Para sa unang bilang, ay Eri ang given. Okay? Eri yung expression. Sine ng pi plus a. Okay? Sine ng pi plus a. Kung mapapansin natin din, eh, ay meron tayong sum. Okay? Tapos yung function natin ay sine. So, ang gagamitin natin diyan na formula ay Eri sine ng x plus y equals sine ng x tapos nakatimes sa kanya yung cosine ng uh, y tapos plus uh, cosine ng uh, x nakatimes ay sine ng uh, y sa kanya. Sine ng y din sa cosine x. So gaya ano uh, Sin sine ng x plus y equals sine x cosine y plus cosine x sine y, okay? Para din sa unang bilang na ang given ay sine pi plus a, so base din sa identity na ano, yung sum identity para sa sine, e eh, ganyan rin ang mangyayari din. Ano, sine ng una, okay? Pi. Uh, Naka-times yung uh, cosine ng... Yung y natin din yung ikalawa ay area. Tapos, plus cosine ng x. So, yung una, yung pi, nakatimes yung, sa kanya yung uh, sine ng yung ikalawa, a. Okay? So, gayaan yung nangyari paggamit natin yung identity na area na. Yung sama na para sa sine. Area yung naging resulta. Okay? Next natin gagawin diyan ay, ano ba yung value ng sin pi at saka nung cosine pi. Okay, kunin natin na yun, yung value nilang dalawa. So, para rin yung sa sin pi, yun ay equal sa 0. Okay? Tapos, para rin yung naman sa cosine pi, yun ay equal sa 1. Okay? So, meron tayo rin yung 0 times cosine a plus 1 times sin a. Okay? Yan ay naging itsura niya. Okay? Pagkuha natin ng value ng sine pi at cosine pi. Since 0 times cosine a ay 0, so mawawala na eri. Ering 1 times sine a ay equal sa sine a. So meron tayo rin ng 0 plus sine a. Ang sagot ay sine a. Okay? So ganyan para sa unang bilang. Okay? Sa ikalawang bilang, eh, meron naman tayong ganyan Okay, eri yung given sa ikalawang bilang. Cosine ng 2 pi minus a. Okay? Cosine ng 2 pi minus a. So, anong gagamitin natin di yan na sum o difference identity? Okay? Since meron tayo rin yung cosine at di niya meron tayong difference, so ang gagamitin natin ay eri cosine ng x minus y equals ano? So, yun ay equal sa cosine x cosine y plus, okay, kung mapapansin nyo, kung meron tayo rin yung difference, yung magiging uh, sign para rin eh, kasi ang lumalabas lagi din eh, sa mga identity na eri, sa sine at cosine ay dalawang term, okay? Para rin eh, sa cosine, kung meron kang difference din eh, yung uh, sine para din eh, sa pagitan ng dalawang term ay kabaligtaran. So, kung negative iri, iri ay positive. Okay? So, meron tayong ganito rin. Ano? Cosine x minus y equals cosine x cosine y. Ano? Cosine x times cosine y plus sine x sine Y. Okay? So, yan yung identity na ating gagamitin para rin sa ikalawa. Ibig sabihin, yung cosine 2 pi minus A ay equal sa, sundan lang natin iri. Okay? Cosine ng una, ano? 2 pi, tapos cosine ng ikalawa, ano? Yung A. Plus sine ng Una, 2pi, tapos sine ng ikalawa, no, a. So, ayan, ano, base rin eh, sa identity na r, eh, ang uh, cosine 2pi minus a ay r na ang itsura. Okay? Next natin gagawin, kunin natin yung value nung cosine 2pi at sine 2pi, okay? Ang value ng cosine 2pi ay kapareho ng cosine Zero, okay? Isang ikot na rin, ano? yung 2 pi. So, yung cosine 2 pi equals sa cosine 0. Ang cosine 0 ay 1, okay? Para din naman sa sine 2 pi. So, ikot. Ang sine 0 ay 0. So, yung sine 2 pi ay 0 rin, okay? So, ayan. Meron na tayong value ng cosine 2 pi at sine 2 pi. 1 at 0 respectively, okay? Tapos... Yung 1 ay nakatimes sa cosine A, tapos plus 0 times sine A. Okay, so gayaan na yung nangyari. 1 times cosine A, yun ay cosine A. Tapos eri naman, 0 times sine A, yun ay 0. So cosine A plus 0, ang sagot natin para dini sa number 2 ay eri na. Cosine A a. So, ibig sabihin, yung cosine ng 2 pi minus a ay equal sa cosine a. Okay? Ang given para rin sa ikatlong bilang ay eri. So, yung expression para sa number 3 ay cosecant ng 3 pi over 2 minus a. Okay? Cosecant ng 3 pi over 2 minus a. So, paano natin isisimplify yung expression na yan? ano yung makukuha natin trigonometric function na A ang? Ano yung gagamitin natin na sum o difference identity? Mula rin yan. Okay? So, para sa sum at difference identity, ang meron lang kasi tayo noon ay sine. Para sa sine, para sa cosine, para sa tangent. Pero since meron tayong cosecant din na function, eh kailangan baguhin natin yung forma niyan. Ano? Kailangan makakuha tayo ng expression na cosecant nito equal something na merong sine, something na merong cosine, o something na merong tangent. At yun ay makukuha natin sa pamamagitan ng isa sa mga fundamental identities. Okay? Ering reciprocal identity na ere. Cosecant ng x equals 1 over sine x. Okay? So kung mapapansin nyo, meron na siyang sine. Ano? Mula ay eh, gamit na tayo ng sum o difference identity since meron na di yan sign ano so gagamitin natin i-ring reciprocal identity na para din sa ating given na expression ibig sabihin kung meron tayong uh, cosecant ng x yun ay equal sa 1 over sin x yung cosecant ng 3 pi over 2 minus a ay, ay equal sa ano so susundan lang natin yun ano? i-ring uh, x ay eh, papalta natin i-ring okay So 1 over sin ng 3pi over 2 minus a. Okay? So gayaan yung nangyari, no? Ina-apply natin ni rin reciprocal identity. So yung cosecant ng 3pi over 2 minus a ay equals sa 1 over sin ng 3pi over 2 minus a. Okay? So meron na tayong ganito riyan, no? sin ng difference. Okay? ano gagamitin nating sum o difference identity? In this case, difference, okay? Ano yung gagamitin nating difference identity? So, area yun. Sine ng uh, x plus y o minus, since meron tayong minus, sine ng x minus y ay equal sa ano? Sine ng x cosine ng y Since minus iri, minus din dini, okay? Kung ano yung sine dini, yun din yung sine para rini, okay? Sine x cosine y minus cosine x sine y, okay? So, yan yung ating gagamitin, difference identity para dini sa sine 3 pi over 2 minus a. Pag inapply natin iri, iri ay magiging ano So, yan ay magiging sine nung una, 3 pi over 2. Tapos, nakatimes yung cosine ng ikalawa. Cosine A. Minus cosine ng 3 pi over 2. Cosine nung una, nakatimes doon yung sine nung ikalawa, no? nung pangalawa. Sine ng A. Okay? So, gayaan yun nangyari. Pag-apply natin ni Ray, difference identity ng ngiri. Okay? Next natin gagawin, eh ano na, kukuni natin yung values na rin sin 3 pi over 2 at cosine 3 pi over 2. Ano ba yung mga value ng mga iyon? Sin 3 pi over 2 ay equal yun sa negative 1. Okay? Ering rin cosine 3 pi over 2, yan ay equal sa 0. Okay? So meron na tayo rin eh, sa ilalim na Negative 1 times cosine A minus 0 times sine A. Okay? So, gayaan yung nangyari sa denominator natin, ano? Ering 0 times uh, sine A, e, eh, makawala na yan, ano? 0. So, wala na eri. Para din naman, ano? Meron tayong negative 1 times cosine A. So, meron tayong negative cosine A sa denominator. Okay? So, yan na yung naging itsura nung cosecant 3 pi over 2 minus a, 1 over uh, negative cosine a. Okay? By uh, reciprocal identities. Okay? Ering 1 over cosine a ay equal sa secant a. Okay? Pero dahil may negative diyan yan, ilalagyan din natin din ng negative sign. So, ibig sabihin, ering uh, cosecant ng 3 pi over 2 minus a ay ere na. Eri yung hinahanap natin na trigonometric function na a laang. Okay? So, gayaan para din sa ikatlong bilang. Okay? Ang given na expression para rin sa ikaapat na bilang ay ere. cotangent ng a minus pi. Ano? cotangent ng a minus pi. Yan yung kahalintulad laang nung sa ikatlong bilang kung saan meron tayong doon na cosecant, okay? Since yun nga, yung sum at difference identities ay nag involve laang ng sine, cosine at tangent function at hindi yung cotangent, eh kailangan baguhin natin yung forma ng given expression na rin. So kailangan matransform natin siya para magagamit tayo ng sum at difference identities, okay? So, ang pwede natin gamitin pang transform din sa expression na iri ay ering reciprocal identity na cotangent x equals 1 over tangent x, okay? Sa identity ng iri, magkakaroon tayo ng tangent, okay? So, mula doon sa tangent, magagamit na natin yung mga sum o difference identities, okay? So, ibig sabihin kung yung x ay uh, yung ating a minus pi. Ang cotangent ng a minus pi ay equal sa, base rin yan ano? sa reciprocal identity na ere eh. yun ay equal sa 1 over tangent ng a minus pi, okay? 1 over tangent ng a minus pi, okay? So, yan nga. Meron na tayo rin yung tangent ng difference. So, gumamit tayo ng identities, ano? Yung sum at difference identities. Okay? So, para rin yan, ano? Tangent x minus y ang ating gagamitin, ano? Tangent ng difference. Okay? Ering uh, tangent ng uh, x minus y ay equal sa ano? Yun ay equal sa uh, tangent x minus tangent y over 1 plus tangent x times tangent y. Okay? Tangent ng x minus y ay equal din sa, sa tangent x minus tangent y all over 1 plus tangent x tangent y. Pero since meron tayong reciprocal, okay? Reciprocal ng uh, tangent ng uh, difference. So, kukunin natin yung reciprocal ni rin, okay? 1 over tangent ng x minus y. Yun ay equal sa ano? Reciprocal din nung nasa tanal, ano, ng identity. So, babalikta rin lang natin yung pwesto ng numerator at denominator. So, magiging ano, ere, 1 plus tangent x, tangent y, all over tangent x minus tangent y. Ibig sabihin, ering 1 over tangent ng a minus pi ay equal sa base rin, yan, ano, sa identity na ere, yan ay equal sa 1 plus tangent ng una times tangent ng uh, ikalawa, yung tangent pi, all over tangent ng uh, una minus tangent ng pangalawa. Okay, so gaya na. Yun ang yari sa ating given na uh, expression naging gayan na. Okay, next natin gagawin ay kunin natin yung value ng tangent pi na naandiyan. Ano? Yung tangent x ay equal sa sine x over cosine x, okay? Meron tayong ganirih na alam, ano? Ah, yung quotient identity do sa mga fundamental trigonometric identities natin, ano? Ah, ering eh, tangent x ay equal sa sine x over cosine x. Meron tayo rin yung tangent pi. So, ibig sabihin, yung tangent pi ay equal sa sine pi over cosine pi, okay? Tangent pi equals sine pi over cosine pi. Ano ba yung value ng sine pi? Ano ba yung value ng cosine pi? Pag alam na natin yung values noon, eh makukuha na natin yung value ng tangent pi ano. So yung sine pi, yun ay equal sa ano? Yun ay equal sa 0. Okay? Sine pi ay equal sa 0. Yung cosine pi, ang value ng uh, cosine pi ay yun ay uh, negative 1. Okay? So, meron tayo rin yung 0 over 1. So, magkakaroon tayo ng value ng tangent pi na equal sa 0. Okay? So, ibig sabihin, ering tangent pi ay papalitan natin ng 0. Okay? So, ibig sabihin, meron tayong 1 plus tangent a times 0. So, ibig sabihin, tangent a times 0, magiging 0 na area. Okay? So, 1 plus 0, ang ating numerator ay 1 na, okay? So, mula yan din yan, no? Tangent pi equals 0, sinubstitute natin din ni, so magkakaroon tayo ng 1 plus tangent a times 0. Tangent a times 0 ay 0. So, meron tayong 1 plus 0, yun ay magiging equal sa 1, okay? So, gayaan yun nangyari sa numerator, okay? Para rin naman, sa denominator, meron tayong tangent a minus, substitute natin yung value ng tangent pi na 0, So, meron tayong tangent A minus 0. Tangent A minus 0, yun ay tangent A laang. Okay? So, yan yung ating nakuha na expression mula sa pagkuha ng value ng tangent pi at pagsimplify ni rin. Naging 1 over tangent A na siya. Okay? Pero base rin eh, sa reciprocal identities. Okay? Sa isa sa mga reciprocal identities, eh, yun ano, cotangent x equals 1 over tangent x. Kung meron tayong 1 over tangent a, yun ay equal sa, ano? Baserini, ano? Yun ay equal sa cotangent a. So, ibig sabihin, ering cotangent a, yung trigonometric function ng a, nakatumbas ni ring cotangent ng a minus pi. So, gayaan yung gagawin para rin sa number 4. Okay? At para rin eh, sa huling bilang, ano, sa ikalimang bilang, number 5, eh, meron tayong gani rin na expression, ano, tangent ng a plus pi over 2. Okay? Tangent ng a plus pi over 2. Meron tayo rin yung given na tangent ng sum. Okay? So, pwede tayong gumamit ng tangent ng uh, sum na identity. Okay? Eri eh, yun. Tangent ng uh, x plus y equal sa tangent ng x plus tangent ng y all over 1 minus tangent ng x tangent y okay pwede nating gamitin iyang identity niyan pero ang gawin natin para rin sa ikalimang bilang e eh, gumamit muna tayo ng fundamental trigonometric identity ering quotient identity na tangent x equal sin x over cosine x. Okay? Para yung ating given na expression, ano, yung tangent ng a plus pi over 2 ay maging ganiri. Base rin sa given na quotient identity na ere. Yan ay magiging equal sa sine ng a plus pi over 2 all over cosine ng a plus pi over 2. Okay? Mula riyan sa sine ng a plus pi over 2 at saka din sa cosine ng a plus pi over 2, ay eh gamitan natin iyan ng mga sum at difference identity. Ano? So, yung sine a plus pi over 2, yan ay equal sa ano? sine ng uh, a cosine ng pi over 2 plus cosine ng a sine pi over 2, ano? So, gayaan yung mangyayari din yan, ano? Gagamitin natin yung sign ng sum, okay? So, ibig sabihin ni Re, Sine ng a plus pi over 2 equal sa Sine nung una times cosine ng pangalawa plus cosine nung uh, una times sine nung pangalawa, okay? Para rin sa cosine ng sum, eh, yung nasa ilalim, okay? Sa denominator. Yan yung magiging equal sa ano? Yan yung magiging equal sa cosine ng una naka-times sa cosine ng pangalawa so meron tayong uh, cosine a times cosine ng pi over 2 tapos dahil meron din ni tayong sum ang magiging sign para rin niyo know, sa pagitan ng dalawang term na makukuha natin base sa identity yun ay minus ano kabaligtaran no, okay so meron tayong ganito rin ano uh, cosine a cosine pi over 2 minus sine A sine pi over 2 minus sine nung una times sine nung pangalawa, okay? So, yan yung mangyayari sa denominator paggamit natin ng cosine ng sum, okay? Next natin gagawin, mula riyan, yan, e eh kunin natin yung value nung sine pi over 2 at saka nung cosine pi over 2. Ang sine pi over 2, yun ay equal sa... 1. Okay? So, yan ay magiging 1. Okay? So, isulat natin yan. Ano? Para rin naman, sa cosine ng uh, pi over 2, yan ay magiging equal sa 0. Yan ay equal sa 0. Okay? So, meron tayo rin na sine ng a times 0 plus cosine ng a times 1. Okay? Sa itaas, sa numerator. Sa denominator, meron tayong cosine ng a times 0 minus sine ng a times 1. Okay? Yan yung nangyari. Ano? Pagkuha natin ng mga values ng cosine ng uh, pi over 2 at ng sine pi over 2. Okay? Ering rin sine a times 0 magiging 0 na yan. Okay? E cosine ng a times 0 magiging 0 na yan. Ano? So matitira na lang sa atin ay cosine ng a times 1 over negative sine a times 1. Okay? So, area yung magiging cosine a over negative sine a. Okay? Yan na nangyari sa ating tangent ng a plus pi over 2. Ano? Tapos, since meron tayo yung uh, cosine over negative sine, okay? yung cosine over sine, yun ay cotangent. Okay? Base rin yan, ko ano? Cotangent x equals cosine x over sine x. Okay? Base din sa isa pang quotient identity. Cosine ng a over sine ng a equals sa cotangent ng a. Pero since meron din yung negative, so lagay din natin ang negative sign doon. Ano? So, yung naging sagot, okay? Yung naging trigonometric function ng A laang para sa expression ng tangent ng A plus pi over 2 ay eri. Negative cotangent ng A. So, gayaan para rin sa number 5, okay? Kung ang gagamitin natin na identity para rin sa expression na given sa number 5, ano? Din sa ikalimang bilang, ay ering tangent ng sum na identity na eri, ano? Yung tangent x, plus y equals tangent x plus tangent y all over 1 minus tangent x tangent y, eh magkakaroon tayo ng ganiring expression. Ano? So, yun ay magiging equal sa tangent ng a, yun yung una, ano? plus tangent ng ikalawa, yung tangent ng pi over 2. All over 1 minus tangent ng una, nakatimes sa tangent ng ikalawa. So, meron tayo sa ilalim na 1 minus tangent A, tangent pi over 2. Ganyan yung mangyayari. Kukunin natin pagkatapos yung value ng tangent ng pi over 2. I apply natin iri. Tangent ng x equals sin x over cosine x yung isang quotient identity. So, ibig sabihin, yung tangent ng pi over 2 ay equal sa sin pi over 2 over cosine ng pi over 2 ang value ng sin pi over 2 ay 1, okay? Ang value ng cosine ng pi over 2 ay 0, okay? So, ibig sabihin, yung value ng tangent ng pi over 2, yun ay equal sa 1 over 0. At ang 1 over 0 ay undefined. So, kung isinabstitute natin yung din, eh magkakaroon tayo ng undefined na expression, ano? So, ering uh, tangent ng a, plus pi over 2 ay magiging undefined. Hindi na tayo makakakuha ng trigonometric function ng A laang. Hindi tayo makakaabot din sa negative cotangent A. So, mas maganda para makuha natin yung expression na iyon, e dumaan tayo rin, okay? Dumaan tayo rin sa quotient identity muna, tapos gamitin natin yung sum at difference identity para sa sine at cosine ano para makakakuha tayo ng trigonometric function na a la ang okay yun yung negative cotangent ng a okay nawa ay eh, nagibayo pa ang inyong kasanayan sa paglutas para sa iba pang mga palabas patungkol sa paglutas ng mga suliranin sa sipnayan o e eh wag kakaligta ang mag-subscribe din sa malalaan youtube channel dahil kapag nanood kayo rin at nakinig e eh malalaan ninyo Maraming salamat sa inyong pagtunghay.